Alright. Good evening guys. Good evening. Magandang gabi sa inyo guys. Magandang gabi sa mga ka-YouTuber ko dyan. So magpapanggabi tayo ngayon guys. Samahan nyo ako ulit magbiyahe na sa gabi. Alright guys, sabahan nyo ako. So alright guys, nasa Makati tayo guys. Nasa Glorieta tayo. So kalalabas lang natin guys. Matraffic kasi sa umaga. Tayo sa SM Ayala guys. So pila tayo dito guys sa One Ayala. Ito yung mga pilahan dito guys. Lahat na probinsya mayroon dito na bus terminal. Ito yung One Ayala. Guys, pila-pila tayo dito guys. Ayan, pila naman. Ayan. Ayan. Ngayon nga pala guys ay araw ng Sabado. So matraffic na araw. Kaya hapon na tayo lumabas guys. Yeah. Mandaluyong. Ito sa likod, Magkano doon? Hindi ko saan sa Mandaluyong. Sa secretary lang. Lagay niyo muna sa likod. Sa likod. Ilagay mo. Sumunod ng paglabas natin sa subdivision, parang pumutok ng gustong ihi na eh. Ang lamig. Tatapat kayo sa'yo, dapat. Lapit naman sana kung papatid ka. Kaya naman kasi patid kasi Napapansin ko bossing, pag mga hindi ako nag-upload, isang buwan na ako hindi nag-upload guys, so kakaunti lang ang dagdag sa aking income, kaya dapat siguro kahit walang kwintang upload, mag-upload tayo guys. Kailangan mag-upload tayo kahit pangit ang ating content. Importante may upload tayo guys. Dito na tayo guys sa Mega Mall. Pasko na guys, oh. Diba? Dami ng dekorasyon. Sana makadampo tayo dito. Ayan. Makakapila pa naman tayo guys. Yun, may pilahan doon. Ayan. Nakapila rin tayo guys. Alright. Yun na nga guys, ang problema namin mga taxi kasi mga pasahero ngayon guys, puro naka-apps na. So ang taxi ngayon parang ano na yung latak na lang yung pasahero namin.
Kawawa yung mga taxi. Kaya excuse me guys. Kaya siguro guys sa January, maawaan Diyos kukuha tayo ng magiging Grab. Kasi mahina na talaga ang taxi. May pumapara guys, oh. Alright. Sa ngayon ay Project 4 po. kinakabahan ako baka Makati. Ay, tinawag kayo ng guard? Hindi. Ay, nagpatawag kayo? So, ayan guys, uwi na muna tayo. Balik na lang tayo mamaya mga alas 3. So, wala tao. So idlip muna tayo guys. Hirap na talaga. Baka next years guys mag-grab na rin tayo. Talaga yung taxi, puro diesel po na yung tao. Hey guys, bye na muna. Alright, good morning ulit guys. So maaga na tayo nagising guys. So dapat kagabi pa mga alas 3 pero alas 4 na guys. Kaya tuloy natin yung biyahe natin guys. Medyo natanghali tayo. Nako guys, mukhang mabibigo na naman tayo guys. Mukhang malayo na yung naikutan natin. Wala pa tayo nadadali guys. What happened? Dali. Kachamba guys, kachamba. Asik talay po. So yun na nga guys, nakadampot din tayo ng isang pasero. So dito tayo ngayon guys sa palengke ng Pasig. Ito guys ang palengke ng Pasig, oh yan.